Ito po guys yung ating nabiling bumper or LED light para po sa ating Toyota Wigo guys. So nabili po natin to sa Lazada guys. Also available din naman to sa Shopee. But ang pagkakabili po natin nito guys is around 1,000 pesos kasama na po yung kanyang shipping fee. So guys, ayan po siya. Ayan. Ito po yung itsura niya guys. Meron siyang tatlong wires. Ayan. Meron siyang black, red, and yellow. So ang functionality ng kanyang light guys is para sa tail light or fog light. Yan po guys. And meron din siyang signal light. Check natin kasi may tatlo po siyang wires. Ayan, so before installing this one, kailangan po nating i-remove yung buong bumper, rear bumper ng ating Toyota Wigo guys. And let's begin. Ayan po guys, na-remove na po natin yung ating rear bumper. So, as you can see, dito po sa bandang likuran, ayan po ang ito po yung kanyang bumper light. Ayan. So, napakadali lang po siyang i-remove guys kasi meron lang naman siyang mga clips dun sa gilid. Ayan po guys, para ma-remove po natin to guys is meron siyang pipindutin dito sa ilalim. Ayan. Kailangan natin gumamit ng pliers. Ayan. Meron po siyang dalawang naglalak dito sa kabila. I-keep nyo to guys kasi magagamit to natin mamaya. Then dito naman sa kabilang side, meron siyang, kailangan lang natin i-push dito banda sa kanyang gilid. Ayan. Papakita ko sa inyo guys. Ayan po guys, as you can see, meron siyang clip dun sa gilid. Ayan. Ito po. Yan po yung clip. Pupush lang na natin siya papuntang kaliwa. Yan. So para tapos ipupush po natin siya. Then yun. So okay na. Itong sa kabilang side guys is pwede na to siyang ma-remove kasi na-remove na po yung lamp dito sa kabila. So yun na. Tanggal na yung ating bumper light. Ayan po siya guys. Okay. And then now, atin na po ikakapit yung ating yan, yung functional LED na bumper light guys. So doon tayo sa kabilang side. Ayan guys, pinakauna natin muna itong i-insert itong kanyang wire. So ayan guys, insert na natin yung wire. Tapos, ang gagawin natin dito guys is ipo-position lang natin. Tapos, ipo-push lang po natin to guys. Tapos mag-automatic na siyang mag-lock lahat. Ayan. Ayan guys, nag-lock na po siya guys. Ayan, so tingnan natin sa kabilang side. Ayan po. So may maririnig kayo na clicking sound. No? Yun, ibig sabihin na nag-lock na po yung kanyang mga ito, yung mga clips niya dito sa gilid. So ngayon, meron po tayong tinanggal kanina na white na clip. Ayan po. So i-install natin ulit yan po guys dito sa gitna. Yan. So, yan. Good to go na po siya guys. And then, i-connect po natin tong wiring sa taillight para mag-function po itong ating LED light bumper. So before that guys, install muna natin yung kabilang side. Ano din yung procedure na gagawin natin guys, save nung una.
So guys, nakabit na natin yung bumper LED lights. So ngayon, maiksi po yung kanyang mga wirings. Ayan. So gagawin po natin ito guys is magdudugtong po tayo para umabot sa kanyang taillight. Connect po tayo doon sa kanyang taillight para gumana yung kanyang LED bumper light. Po guys, we just installed the bumper. Ayan. So ito na po yung ating LED na light sa ating rear bumper sa kabila. So ngayon guys, i-connect na natin ang kanyang mga wirings. Ito po, bumili ako ng additional extra wires kasi hindi po siya aabot itong ating yung free na wiring niya siya guys. So kaya bumili tayo ng additional extra wires para sa extension. So ngayon i-connect natin guys, after which yan, itetest na natin. Okay. So yun po guys, na-remove na po natin ang ating tail light. So ngayon, i-connect na po natin itong wire dito sa tail light. So yung ito pong red at black na wire, ito po natin siya i-connect sa red at black dito sa ating tail light. Ito naman pong yellow is i-connect po natin sa signal light dito. Dito po natin siya i-connect. I-insert lang natin dito mamaya guys. No, para mag-function siya habang kung mag-turn signal tayo, so mag-function din to siya guys. Magbi-blink. So naka brake light lang or naka fog light, so naka-ilaw lang siya guys. Yun yung function niya. So ngayon, kailangan natin itong tugtungan ng mga wire. So ito yung binili natin wire guys. Yan. So dudugtungan ito natin kasi hindi siya aabot talaga. Maiksi lang yung kanyang wiring. So guys, bali ito na po siya. Ayan, na-remove na po natin yung taillight casing. So ngayon, pati na rin po yung mga bulb. Ayan. Disconnect na natin yung socket ng brake light. So ito po yung brake light socket, ito naman po yung sa reverse light, at ito naman yung sa turn signal or signal light. So ngayon po guys, ito po yung ating wiring ng LED light po ng LED bumper light. Ayan po. So meron po siyang tatlong wires, no? Ito ang red for positive, and itong black is a negative or ground. Ito namang yellow guys is ito yung ikakabit natin sa positive wire ng turn signal. So ito po yung turn signal. So ito po yung positive niya, yung kulay green. Okay. So para kung sakali liliko tayo, iilaw po yung LED bumper light na in-install natin sa ating bumper. Yun po. So bali two-way function po siya guys. So, hindi lang siya na tail light or fog light. Pwede rin siyang turn signal light. So itong dalawang wires po guys, ito yung i-connect natin dito sa tail light. So meron siyang red at saka black. So i-connect po natin dyan. So ngayon guys, maiksi po kasi yung wirings natin guys. So I think hindi to aabot guys kasi medyo mataas yung itong tail light, nandito siya banda, so hindi na siya aabot. So kailangan talaga natin extend ng wire. So ngayon ito po yung wire na ating gagamitin for extension. Pero dito lang po siya magagamit sa dalawa kasi itong yellow guys is nasa baba naman kasi itong signal light, so abot niya naman to guys. Okay.
So ayan po guys, bali na connect na natin yung extension wire ito. So ito yung wire nating connect dito sa black and red na wire. So ngayon i-connect po natin to sa dito sa tail light. Itong red at saka black. Ito namang yellow guys is mamaya i-connect natin sa positive ng signal light. So ang gagawin natin guys, mag-splice po tayo dito sa dalawang wire ng tail light. Ito yung sa black at saka sa red guys. So sa mga naka-under warranty pa na mga sasakyan guys, better to use yung mga top connectors po guys. Yun yung gagamitin nyo para hindi po ma-void yung warranty ng inyong sasakyan guys. In my case naman po guys, kasi it's almost 3 years na rin po itong ating sasakyan guys. Bali mag-expire na rin yung kanyang warranty. So okay lang naman guys, it's not a big issue kasi nagtatap lang naman tayo ng mga LED light, so hindi siya problema, hindi siya magiging cause ng any possible na mga short circuits guys, kasi malit lang naman yung konsumo ng kuryente nito guys, parang add-on accessories lang siya guys. Yan, plug and play na nga to guys yun. So yan, pwede natin siyang i-splice dito sa kanyang wiring. So simulan na natin guys. Yan guys, nakabit na natin yung sa may taillight. Ito po. Yan. So, ngayon, yan. Sealed na sealed po yung kanyang wirings. So, kahit mabasa po siya guys, hindi siya papasukan ng tubig. So, yan. So, ngayon, kakabit na naman natin tong yellow wire dito sa positive wire ng signal light guys. Ayan. So ito po siya guys. So before that guys, testing muna natin itong sa tail light. Ayan guys, iti-test natin Ayun, so gumana siya guys yung kanyang tail light. So ngayon, iti-test natin. I-connect muna natin yung wiring ng para sa kanyang turn signal. So yun po guys, nakabit na natin yung yellow wire sa turn signal. So ngayon, i-arrange lang natin itong mga wirings para malinis po siyang tingnan guys. So mag-tape po tayo dito banda. Ayan. Tapos dito naman guys, ito. Guys, yan. Unahin natin itong red. Then, itong yellow. Yan. Yan. So, para maayos siya guys. So, ngayon, kakabit na natin yung kanyang taillight. So yan guys, bali i-test na natin itong ating LED na lights para sa ating pong bumper. So paandarin po natin yung sasakyan.
po guys, ganyan siya kapag naka tail lamp lang siya o naka fog light. So ngayon, kapag magto-turn signal tayo, i-check natin kung paano siya umilaw. Ayan, so as you can see guys, nagbi-blink siya ng konti, parang lumalakas yung kanyang ilaw. Ayan, so pag nagto-turn signal tayo, ayan, lumalakas yung kanyang ilaw. Ayan naman siya guys kapag naka-hazard. So yan guys, na-install na natin dito banda sa driver side. So doon na naman tayo sa kabila. So same procedure pa rin tayo guys yung gagawin natin. Ayan guys, so nakabit na natin yung taillight. Babalik na natin itong mga bolts niya. So yan po guys, nakapit na natin yung ating LED light for the bumper, sa rear bumper po ng ating Toyota Wigo. Yan po guys. Ayan, so ganyan po siya guys kapag naka-hazard, nag-blink po siya. Ayan, may konting blinking po siya pati sa kabila. So kapag walang hazard guys, ganito. So yan po guys, yan yung ganyan po yung magiging itsura niya guys kapag naka fog light lang po tayo or naka tail light lang. Ayan. Yan po guys, maraming salamat po sa panonood. I hope you do enjoy watching this video at may natutunan po kayo sa video na ito. So guys, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please do consider to subscribe our channel po guys. Yan, pakihit na rin po ang like and share. Yan po. Pati na rin po ang notification bell guys para updated kayo palagi sa ating mga bagong videos na ating i-upload sa ating channel po guys. Thank you for watching and have a nice day.